Ganito kasi guys yung gagawin namin. So ito 'di ba, nakikita nyo tong puno na to. Yan, dadagdagan namin ng lupa. Yung tawag kasi sa amin, di ko alam kung anong tawag sa Tagalog eh. Bayukbo, yung gaganyanin mo oh. Tatambakan mo siya ulit ng lupa sa puno para pusog yung puno ng ampalaya. Kasi nga, panay yung hangin, mahangin dito, parang nalalamog siya, panay yung galaw-galaw niya hanggang sa nalalamog yung puno, para siyang mapuputol, nabubulok. Kasi nga, panay yung galaw, manipis yung lupa, yung dun sa pagkakatanim. Kaya kailangan, yung gagawin namin, igaganyan dadagdagan namin ng lupa para maging establish yung tubo ng ampalaya. Tapos dagdag na rin yan sa mas lalong tataba yung ampalaya, lulusog ba, ganun. Yan, pag ganyan na oh, ang ganda na yan guys, lalo na nalagyan na yan ng pampataba ni Father, mas lalong yayabong ang puno ng ampalaya. So ganun yun. So ito yung kahapon na ginawa namin. Ayan, tinalian namin dito sa gitna. Tapos itinali namin doon sa taas sa nylon para dito sila gagapang. So alam na nila na meron silang gapangan dyan. Oh. Kaya kakapit na sila dyan. Tapos kanina, nauna na dito si Mother at saka si Dos kanina kasi naulan. Yung mga sobra-sobrang tanim dyan na pinagtatanggal nila yung iba na puno, tapos inilipat nila dito sa pawang, sa bakante na hindi nabuhay yung ampalayang itinanim kasi ang daming namatay na ampalaya oh. Ayan oh. Ang daming namatay. Kaya ang layo ng agwat. So ito dapat yung agwat ng ampalaya oh. Yan, pero yung doon sa dulo wala nang nabuhay. Kaya yung ginawa ni Mother at saka ni Dos kanina, maulan kasi kanina ang umaga. Naglipat sila ng okra. Pero tingnan nyo yung okra. Lupay-pay na kasi nga umaraw din naman after ng ulan kanina. Yan, alinsangan yung init ng araw kaya lupay-pay sila. Di ko lang alam, mamaya didiligan yan, mamayang paggabi na. Tingnan natin kinabukasan kung yan ba ay tatayo. So ayan, abangan natin guys kung yan ay mabubuhay pa. So ayan, so ito talaga yung ating gagawin ngayon. Yung duty talaga natin ngayon ay maglalagay ng lupa sa puno ng ampalaya at saka sitaw para maging pusog ang kanilang mga puno na hindi sasayaw dyan kahit lumakas pa yung hangin. Kasi nalalamog sila pag malakas ang hangin at saka pampataba na rin to kapag maraming lupa yung puno ng tanim, mas lalong lalago yung mga gulay natin. Andito lang rin naman tayo, bubunutin na natin yung mga masasamang damo, ganun. So ayan po yung duty ngayon ng Tres Marias. Si Mother parang hindi na makakapunta dito kasi may nilakad siya. Kami na lang ni Dos ngayon. Andun pa sa bahay kasi kanina ako yung nagluto ng almusal at saka pananghalian, kaya sila yung nauna dito kanina. Ngayong nakapagluto na ako ng lunch namin, ng pananghalian namin, kaya bakante na yung oras, 2:00. So hindi naman masyadong maaraw, makulimlim naman, kaya ayan, sabi ko magpunta na dito sa taniman para makarami na ng gagawin. So ayan, dyan lang kayo guys, panoorin nyo si Tres at hahatawan ko na yung paglalagay ng mga lupa sa puno ng ating mga tanim na ampalaya hanggang doon sa dulo, tapos babalikan natin dyan naman tayo sa mga sitaw. Yeah, yeah, that's Maria's farm. Tara na, Tres Maria's farm. Let's go. Tres Maria's farm. Tara na, sa buhay bukid daw. Punong-puno ng saya. Like and subscribe. Suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid ko.
probinsya, saya'y kakaiba. Manok ay tilaok, baboy ay masigla. Mga tanim na gulay, fresh na fresh pa. Pawis man tumulo sa ilalim ng araw. Pagdating sa pangarap, tuloy ang galaw. Tres Marias Farm, tara na, sa buhay bukid na, punong-puno ng saya. Like and subscribe, suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid ko. Hindi madali ang buhay sa farm. Kailangan sipak para iwas harm. Araw-araw grind, walang pahinga. Pero sulit pag gani ay masagana. From tamin hanggang ani ang kwento, dito makikita ang tunay na mundo. Organic vibes, natural ang galaw. Sa Tres Marias Farm, panalo bawat araw. Simpleng pamumuhay pero busog ang puso. Kasama pamilya, solid ang buo. Sa bawat tagumpay na unti-unti, salamat sa inyo na laging nariyan lagi. Tres Marias Farm, taas ang kamay. Sa bukid ang saya, sabay-sabay. Click ang bell, huwag kalimutan. Sa fun life namin, ikaw ay kasama. Yeah! Tres Marias ay probinsya, buhay masaya. Yeah, let's go! Yeah, yeah, Tres Marias Farm. Tara na, Tres Marias Farm. Let's go! Tres Marias Farm. Tara na, sa buhay bukid daw, punong-puno ng saya. Like and subscribe, suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid ko. Sikat man araw, gising na ang mundo. Sa gitna ng bukid, dito ang puso ko. Amoy ng lupa, hangin ay sariwa. Buhay probinsya, saya'y kakaiba. Manok ay tilaok, baboy ay masigla. Mga tanim na gulay, fresh na fresh pa. Pawis man tumulo sa ilalim ng araw. Pagdating sa pangarap, tuloy ang galaw. Tres Marias Farm, tara na, sa buhay bukid na, punong-puno ng saya. Like and subscribe, suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid ko. Hindi madali ang buhay sa farm. Kailangan sipak para iwas harm. Araw-araw grind, walang pahinga. Pero sulit pag gani ay masagana. From tamin hanggang ani ang kwento, dito makikita ang tunay na mundo. Organic vibes, natural ang galaw. Sa Tres Marias Farm, panalo bawat araw. Simpleng pamumuhay pero busog ang puso. Kasama pamilya, solid ang buo. Sa bawat tagumpay na unti-unti, salamat sa inyo na laging nariyan lagi. Tres Marias Farm, taas ang kamay. Sa bukid ang saya, sabay-sabay. Click ang bell, huwag kalimutan. Sa fun life namin, ikaw ay kasama. Yeah! Tres Marias Farm. Ay probinsya, buhay masaya. Yeah, let's go! Yeah, yeah, Tres Marias Farm. Tara na, Tres Marias Farm. Let's go! Tres Marias Farm. Tara na, sa buhay bukid daw, punong-puno ng saya. Like and subscribe, suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid
Fresh na fresh pa, pawis man tumulo sa ilalim ng araw. Pagdating sa pangarap, tuloy ang galaw. Tres Marias Farm, tara na sa buhay bukid na punong-puno ng saya. Like and subscribe, suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid ko. Hindi madali ang buhay sa farm. Kailangan sipak para iwas harm. Araw-araw grind, walang pahinga. Pero sulit pag gani ay masagana. From tamin hanggang ani ang kwento dito makikita. Ang tunay na mundo, organic vibes, natural ang galaw. Sa Tres Marias Farm, panalo bawat araw. Simpleng pamumuhay pero busog ang puso. Kasama pamilya, solid ang buo. Sa bawat tagumpay na unti-unti. Salamat sa inyo na laging nariyan lagi. Tres Marias Farm, taas ang kamay. Sa bukid ang saya, sabay-sabay. Click ang bell, huwag kalimutan. Sa farm life namin, ikaw ay kasama. Yeah! Tres Marias Farm! Buhay probinsya, buhay masaya. Yeah, let's go! Yeah, yeah, Tres Marias Farm. Tara na, Tres Marias Farm. Let's go! Tres Marias Farm. Tara na, sa buhay bukid daw. Punong-puno ng saya. Like and subscribe, suportahan nyo sa bawat upload. Love ang hatid ko. Sikat man araw, gising na ang mundo. Sa gitna ng bukid, dito ang puso ko. Amoy ng lupa, hangin ay sariwa. Buhay probinsya, saya'y kakaiba. Manok ay tilaok, baboy ay masigla. Mga tanim na gulay, fresh na fresh pa, pawis man tumulo sa ilalim ng